Kaway-kaway muna dyan, no? Okay, so pupunta kami sa San Manuel para mag-tree planting. Saan tayo pupunta, Rofer? So pupunta kami ngayon sa San Manuel para tanim ng CAT at SSG. Maging aware ang mga estudyante na dapat alagaan ang ating kalikasan. Kasama namin si Kagawad Virgilio Ganancial. Siya po yung nagpahatid sa amin papunta kung saan kami magtatanim. Salamat po, Kagawad. So nakarating na po kami sa destination namin. Ang gagawin namin ngayon ay prepare na para sa pagtatanim. Nandito na yung mga student leaders at mga CAT. Oy, wrong turn. Wrong turn. Ayan na. Papasok na kami sa kagubatan, sa woods. Sana makalabas kami ng buhay. Paakyat na kami. Gulong-gulong na lang mo pababa. Kaya naman gugulong na lang pababa para mabilis. Hello, Melissa. Kaya pa ba? Kaya pa ba ng straight long hair mo ang lakaran? Kaya pa. Kaya, di ba? Kinaya mo nga ang wala siya, di ba? Ito pa kaya. Makikiraan po. Garbage. Tara na. Banugan sir, banugan. Banlugan. Pwede sigaw sir. Akala ko sa paanan lang ng bundok, aakyat pa pala tayo. Good day. Sayang mga. Yes, sir. Na. Diba? Akala ko paanan lang tayo ng bundok kasi. Hindi na. Nasa tuktok na pa. Papuntang. For the first time. Papuntang langit na pala yung pupuntahan natin. Yung naman, ganda ng view dito kahit hindi ka pa nakakaabot sa tuktok. Nakakapagod, pero hindi sa suko. Wow! So medyo masukal na yung mga dinadaanan namin. Pero safe naman, I guess. Ay, dito din po ako nagtanim dati. Yung mga kwan. Anong school din po? Araling panlipunan teachers ng Urdaneta. Ay, dito rin po. So nagtanim na rin pala dito ang mga taga-Urdaneta. Kami naman ang susunod ngayon. May naiwan ako, missing. Missing link. Oy, nag-iwan kayo na ano? Akala ko dito na. Akala lang pala.
Okay, Daphne. Ano ang pangalan ng puno ninyo? Nakaisip ka na ba? Wala pa. Ha? Wala pa. Wala pa. Pag-iisipan muna. Okay, maganda yan. Lahat ng bagay dapat pinag-iisipan. Aww. Anong pangalan ng halaman ninyo? Jennifer Manuel. Maria. Anong pangalan yan? Maria. Maria. Bakit Maria? Leonora Teresa. Sa Leonora Teresa. Ano? Sir, mamaya pa ako mag-iisip. Critical thinking. Oo nga yung sabi ko Opo. sa kanina. Kakal, daras, dumakal. Ayun yung tamang pagtatanim. Pag-alis mula sa bag. So, kinakailangan pagkal-pagkal, tanong. Daras, dumakal. Pagkal. Tanong mo nga pagkalan. Ang nga, dumakal. Yung susunod na, itatanim ko amber. Amber. Amber sa imo. Paano? Mahal kita! Wow! Anong bilin nyo sa halaman? Magpababaya ng sarili. Tagal kami mawawala sa tabi nila. Ayaw namin gawin mo. Ano kailangan gawin? Bakit? So, ito yung una kong halaman na itatanim. Ang pangalan niya is si Sabsab. Yung sabi po. So dapat maghanap tayo ng isang lugar na walang halos puno. Mistake, dapat malayo dito. Uy, may bayabas. Sandali. May bayabas. Wala namang hinog, akala ko naman. Uunahan pa ako ng mga ito. Wala naman palang hinog. Sir, banginitan sir. Matinag kayo. Matinag kayo sir. Baka ma-fall ako. Ganun naman talaga, di ba? Sasaktan ka sir pag na-full Pag na-fall ako, masasaktan lang ako. Okay lang. At least, na-fall. Para sa kalikasan. Para sa ekonomiya. Encouraging everyone to do their part na magtanim ng puno para sa kalikasan. So, Chito para mayor. Okay, so ito na nga. Ang pangalan naman nito ay si Teresa. Teresa? O sige, si Teresa. May Teresa din sa amin. Okay. Teresa sa amin. O Teresa nga, Teresa the second. Ayun. Ay, Teresa Junior. Iiwan lang natin siya ng ilang buwan. At at babalikan natin by December. Buti pa ito, babalikan. Hindi tulad niya. Hindi na bumalik. Nandito kami sa Barangay Bumbuaya, dito sa San Manuel, para magtanim ng mga puno. Ang naitanim namin ay, ilan? 200 na piraso. Okay, 200 na piraso ng puno. Nakapagtanim ka na, Nicole? Mansal. Ilang punong naitanim mo? Tatlo. 3! Yay! Tinanim mo. Sir, ang pangalan nito? Nakapagtanim din ako ng puno, no? Sir, ilan tinanim mo? 200. Wow! Tinanim mo yun? Oo naman, maliit na Ba't bago. ginagawa yun? Diba?